Ayan mga kamamshi, bali pupunta pala tayo kay Puregold. Ayan, nandito na pala tayo. Bali time check tayo niyan is 7:30 PM. At ayan nga mga kamamshi, bali papasok na kami niyan. Nag-aalangan ako dahil wala akong mask. Pero nakapasok pa rin naman ako. Medyo maluwag na rin pala kay Puregold. Kaya ayan mga kamamshi, simulan na nating mamili or mag-pick. At ayan na nga, para hindi ako mahirapan, naisipan kong ilagay yung camera ko sa loob ng cart. Aba, mas matalino pala sa akin ng asawa ko. Nilagay niya sa harap ng cart. At ayan na nga mga kamamshi, habang namimili tayo, ayan, at magpa-music na lang muna ako kasi wala na akong maiyaw-yaw. All day long I can hear people talking out loud. Yeah. But when you hold me, drown out the crowd. Oh, Mr. Webster can never decide what's been said between your heart and mine. 3, 2, 1, go!
I'ma come right